Hi guys! Welcome back again to my channel at nandito na naman po ang inyong lingkod, Miss Violet. So nandito na naman po ako sa kusina at alam niyo na po kung anong gagawin ko. Yes, magluluto na naman po ako at ang aking recipe for today is kabsa. So yun po yung share ko sa inyo, the traditional food ng dito sa Saudi Arabia. Common pong lutuin yun dito at i-share ko sa inyo kung paano ko lutuin with my simple recipe. So, tara, samahan nyo na. Ang ingredients na kailangan ko para sa kabsa. 1 whole chicken, cup half like this. Lulutuin ko siya ng ganyan. 1/4 cup of oil, 2 tablespoon butter, 2 medium size onion, 5 cloves of garlic, 1 green bell pepper cut square, about 2 to 3 tablespoon tomato paste, 2 medium-sized tomato, make it puree like this. At sa mga spices na kailangan ko, spices or barat, half teaspoon turmeric powder, 1 teaspoon coriander powder, 1 teaspoon cumin powder, 1 teaspoon curry powder, half teaspoon black pepper powder, half teaspoon chili powder or paprika, salt to taste, 3 pieces of cardamom, 5 pieces of cloves, 2 bay leaves, cinnamon stick, 2 dry lemon, orange dry lemon. May dalawa kasi akong klase ng dry lemon guys. Black dry lemon and then orange dry lemon. Naubusan na kasi ako so ito muna yung gagamitin ko. 1 green chili. At ito guys, optional lang yung paggamit. Nor cubes or Maggi cubes. Depende sa inyo para dagdag pampalasa lang. So ito yung gagamitin ko ngayon. At last na kailangan ko is rice. Ibababad ko siya sa mainit na tubig mamaya 30 minutes before ko siya ihalo sa mga ingredients ko. So, sisimulan ko na yung pagluluto.
Kabsa guys. I hope you like it. And please don't forget to like and share. Subscribe na rin po kayo kung di pa po kayo nagsusubscribe. And click the bell button para ma-update pa po kayo sa aking next video. Bye-bye! Thank you!